Sabi niya, sinisilipan daw siya, sera ka. Ha? Doon oo. Dapat doon. Kasi ba't may malalaki na namang bato? Magbababad muna tayo kasi alam niyo naman ang hangover hindi mawala-wala. Arigato. Ada. Hindi ka malata dito. Hindi ka malata dito. Kau. Hindi malata. Hindi ka malata dito. Mataraw rak. Hindi malata. Hindi mo ni malata. Alabay rak. Ligo. Masakit pa ulo ko mga moms. Actually hindi masakit yung ulo, yung feeling na nasobrahan ka sa alak talaga. Pero hindi masakit ang ulo ko. Parang bugbog lang yung katawan mo. Yung mga nag-PM mamaya na po, hindi ako makakapag-reply sa inyo agad-agad. For the meantime, please share this live and punta kayo sa YouTube, may bago tayong upload doon. Ay, meron akong bago para abangan nyo yung tungkol kay Brenda. Thank you, Ate Cathy Viloria. Goggles. May goggles ko. Bakit? Bakit? Palamig siya sila. Antonio. Puro Juliano. Hindi ka na daw. Isa ko ro. Protest ka na. Palamig. Ana Maricuaca. Bakit kasi yung Ako na. buntag pa. Alas, ano oras na ba? Ngayon ako dyan. Traction boy. Sarap yan. Traction boy. Wala? Wala ko na. Dito Diyos. Mag-alas 2 na pala. Si Gwen andun sa tindahan kay Mama Sita. Si Marian, di ka alam. Dito rin. Dito rin. Hi! Hello sa inyo lahat. Oo nga eh. Ayaw na buhaan ng Diyos yan. Masarap talaga maligo sa inyo. Napag-isla. Lalo na kung may kalabaw dun sa kabilang kanto. May kalabaw dun sa kabilang kanto kasi tubig papunta sa inyo. Hindi masyadong malamig ngayon kasi mataas yung araw. Pero mabilis yung agos niya ngayon. Kumpara ng mga nakaraang araw.
Jane Hayag, salamat. Salamat sa pangunawa. Ito ha, clarify lang ha. Kung pupunta po kayo dito to take a picture at alam niyong close, huwag niyo na pong ituloy kasi para na sa ganun yung mga trabahante ko, tuloy-tuloy yung work nila. So kung gusto niyo na maligo, dito lang kayo sa ilog. Huwag na pong aakot doon, take some picture. Para mabilis po yung process, para mabilis din magbukas ka agad. Siyempre kapag may mga tao nagpipicture, so nahaharang din yung nahaharang din yung galaw ng mga trabahante. Tapos kanina, may dalawang uri ng grupo kanina dumating. So yung unang grupo, syempre may hangover ako. I mean, yung pakiramdam ko is hindi talaga okay kasi nga nasobrahan sa alak. May isang grupo kanina pumunta na ang layo pa kasi namin galing pa kami na Pilipino. Andiyan ba si Brenda? So sabi ko, masama po ang pakiramdam, sore eyes, at nasa taas po, nagpapahinga. Ang sabi nila sa akin, layo pa kasi nung pinuntahan namin, baka naman pwede ko magpapicture sa kanya. Kaya ang sinabi ko sa kanila, kung gusto nyo po, kayo ang manggising, kasi ayoko po mga abala na nagpapahinga. Sabi ko gano'n. Tapos, meron mga dalawang grupo, mga taga Davao naman. Shoutout sa inyo ha. And thank you dun sa napakalawak yung pag-unawa. Kasi, sabi ko sa kanila, if you want, you can stay dito sa store at maghintay kayo habang nagmamerienda kayo. Maghintay kayo kay Brenda. Pag ng lunch, bababa naman yun. So, for sure, makikita niya. Pero hindi ko may ipapromise na may i-entertain na kayo. Siguro after 10 minutes, umalis na sila. Kasi nga, alam din nila siguro talaga na, kasi may sore eyes eh. Diba? So, ngayon si Jigjag at si Diva meron na. So, hindi natin masasabi kung kailan kami. Baka magkaroon na rin kami. So, we can what do you call this? We should try to understand yung bawat sitwasyon. Alam mo yun? So, hindi sa lahat ng oras kayo yung masusunod. So, ito na, after lunch, may mga set of another group na talagang nagpupumilit because nasa malayo daw sila. So, sabi ni Brenda, nag-decide siya na, magpupumilit kayo. Magbabayad kayo ng entrance. Kasi, paulit-ulit, nakalagay naman yung signage dun sa bandang parking at saka dito sa gate na close na. Yun lang, yung iba kasi parang since galing daw sila since malayo daw yung pinanggalingan nila, baka pwede naman daw kasi taga-subaybay sila. Sabi ko, kung talagang follower kayo, talagang nanonood kayo, dapat alam niyo na close. Diba? Sabi ko nga, ano po bang mahirap intindihin sa salitang close? Sino ba naman ang ayaw na magpapasok? Ang amin na naman kasi is para dire-diretso yung trabaho ng mga tao. Tapos ang ginawa pa nilang tambayan is yung dito sa ginagawa sa gilid. Umapak na sila dun. So, alam mo yun, kahit pa sabihin nila na naka-break yung mga tao, still, diba? Close is close. So, kung na-offend kayo or nagalit kayo sa sagot ko kanina, sa ngayon siguro wala na ako magagawa. Siguro, I don't care na lang. No? Sinusubukan din namin ipaitindi sa inyo nga na sana mas mapabilis yung gawain. Yung iba kasi tatambay, papupunta pa sa likod ng grotto, uupo pa dun sa, kasi nga may ginagawa.